Merry Christmas! Today, tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng ganito. Today, gagawa tayo kami ng hobby ko na Christmas decoration in a budget. So, ito lang yung mga kakailanganin. Christmas light. At hindi mawawala ang mga balls. At stars. At kailanganin din natin ng basket. So, stay tuned. Ito na yung finished product namin na $10 lang yung nagastos namin para dito sa Christmas tree namin. So, hindi naman kailangan bongga or sobrang mahal yung gagamitin. Hindi na sa inyo na din kung paano nyo lang aayusin. So, ito na. $10 lang po, guys. To the beat.